Yo. Oh, si Sir. Kasama mo? Ha? Sino kasama mo? Sila Tilo kanina. Sila? Umalis ata eh. Malis na? Oo. Kanina pa? Oo. Oh, si Sir Teacher. Tama sa dentist. Ha? Tama si Loli. Kanina pa? Oo. Si Vince umuwi. Umuwi. Sir lang pala dito eh. Ha? Kanina ka pa dito? Oo, umaga pa. Maga? Sabay kami ni Loli. So yun mga par, magandang tanghali. Tanghali na ba? Patanghali na. 10:48. 10:48. 10:48. Hindi pa tanghali. Morning pa. At ayan. Nag-iisip ako ng vlog ngayon. Punta siguro ko dun sa site. Tingnan natin dun sa site. Walang tao dun. Tapos uso talaga yung yung sakit. Kailang paalis na. Yung anak ko biglang may sinat. Ubos yung alaga namin. May sinat. Pati yung itong isa. Alaga ni Bayaw. May trangkaso din. Bili muna tayo ng gamot. Hirap magkasakit ngayon. Ano? Nag-ano ka? Almusal ka? Kasi ito ulo mo? Hello, handa. Ayun, walang bantay yung bilihan ng gamot. Nagsusundo daw nung estudyante. Lunes kasi ngayon. At punta ko dun sa Guyudan. Para bago ko umalis, may gamot muna yung anak ko. Hindi nakapasok. May practice pa naman yun sila ng sayaw. Para sa 21. Nakabili na ako ng gamot. 280 isa. Usong-uso ngayon yung sakit ng mga bata. Nagkasabay pa yung dalawa na nagkasakit. Yung yung timpra. Malaki na. Ito sa Guyudan. Pauwi na ako. Yan, dito na ako sa bahay. Motor ko. Si Bibi. Ito ano? Ha? Tinula. Walang gula. Oh, bawal daw sabayin yung paracetamol kay delete. Okay na ko no di. Hindi mo na pinabakal. Baka ako nang ma-overdose. Okay, parehas mo sana ako ng paracetamol kay delete tsaka yung paracetamol na tempra. Yung ano ko lang doon. Kung hindi. Isa ka na, eat yan na muna. Tapos may list. Yung painom, tamang painom pinalagyan ko. Kay baby? Oh, kay baby 7.5 daw. Kanina yung sa daga mo. Oh, anak. Baby. Nak, yan ka muna ng gamot. Kadib ka lagyan sa gamot. Anong oras na? Baby, oh. Baby, ikaw na muna. Kasi si Joshi alas. Lalamig ka na. Lalamig ka.
Yun na naman sinasabi ko. Yan po, alas 12 na. Gala muna tayo. Kung saan makapag-vlog. May, doon na ako, may. Bibi. May, yung gamot ah. Bibi. Yan, dumaan muna ako dito kila kuya ng uli. Alos maubos na rin pala dito sila sa ano, trangkaso. Tatay. Grabe init. Mamaya ulan. I-try ko dun sa ano, sa Bacolod kung kayang dumaan. Ayan po, dito na ako sa Sentrong Bato. Ayan. Bali magbabayad muna ako ng kuryente namin diyan sa ano, Sorego. Baka maabutan pa ng ano, Judith. 19 yung Judith ng ano, kuryente. Eh ano pa lang ngayon, 17. Buti na alala ko na di ba pala nagbabayad ng kuryente. Okay lang kahit ano, kahit di dala yung resibo ng kuryente, mababayaran naman yon kasi sa akin naman nakapangalan. Yo! Yan si Ate Bidang, nadaanan ko. Titinda ng ano, banana chips. Sige. Gas muna. Wala nang gasolina. Kultang 210 para laging may laman. Kaya malapit na ako dito sa may Sorego. Bahay nila Gwen, tindahan nila Gwen. Dito lang malapit sa kanila. Sorego 3. Mamaya na lang magbayad. Grabe haba ng pila. Dito muna ako sa site. Mamaya pag uwi siguro. Haba ng pila. Sementeryo ng Bato. Sarado kasi dun sa dinadaan ng pupunta kila Chinchin. Hindi ko alam kung ba't sinaraduhan yung release. Kaya tuloy dito kami dumadaan ngayon. Tuwan ko lang kung bukas pa dito. Baka sarado na rin. Yo! Oh, si Sir. Kasama mo? Ha? Sino kasama mo? Sila tilo kanina. Sila? Umalis ata eh. Malis na? Oo. Kanina pa? Oo. Oh, si Sir Teacher. Tama sa dentist. Ha? Tama si Loli. Kanina pa? Oo. Si Vince umuwi. Umuwi.
Zero lang pala dito eh. Ha? Kanina ka pa dito? Oo, umaga pa. Umaga? Sabay kami ni Noli. Ha? Nagkasabay kami ni Noli. Nasabay kayo? Ah, init. Oh, grabe init. Oh. Ano po, dito na ako sa ano, barracks. At wala pala sila kaya nung at saka si Pilo. Nalitan ko si Sir, teacher. Sir, teacher. At yun, uwi na si Sir. Dami kasing ano, pila dyan sa bato. Siguro doon na lang ako sa Nabwa magbabayad ng kuryente. Atid ko si Sir doon sa Nabwa.